Ay, naimbag nga bigat mo. Edmond, ka kalukat ko, ag-set up na pailang. O mabaleng, oo. Ato ni madamaag pa lagi set up. Aririing ko lang. Lobat pa'y dagitoy cellphone.
Uy, Crystal, magandang morning. Magandang morning sa'yo, Crystal. Thank you very much for coming. Kasi set up ko lang. Salamat sa iyong pagdating. Dito ako sa bahay mo, Crystal.
Hello, good morning. CCB. Umpisa ko lang. Morning. Mega love shout out sa lahat. Magandang morning. CCB, God bless you always. Ito lang. Maglibang-libang na naman tayo. Wala, hindi pa ako makakanta. Kailangan naglilinis pa ako ng ng CPR. Bro, good morning. Thank you bro. Thank you. Iano ko lang itong laptop kasi pine-playlist ko yung stop ko muna yung playlist niya. Thank you, Sisi. Sige lang bro, salamat. Oo. Thank you thank you. CCCB, thank you ha.
Biswar, Nak, thank you ha. Thank you very much. Magandang morning sa'yo. God bless you always. Andyan si mami mo, andyan siya. Nag-aaral ako rito sa ano, nakalimutan ko eh. Useless tong pagkabili-bili kong pagkamahal-mahal na laptop kung hindi ko gamitin. Pabili ng mga anak ko pang edit daw eh. Ngayon, di ko naman alam gamitin. Ito, pinapractice ko. Sexy. Thank you ah. Enjoy ka siguro kahapon sa inyong, ano ba yun? Banding. Good morning bro. Si CB, thank you. Morning Ze. God bless you always. Excuse me. PM. Di pa yung may-ari ng sombrero. Thank you ah, thank you. PM lang. God bless you. God bless you all ha. Maraming salamat sa pagdating. Nag-ano ako rito. Nagpa-practice ako rito sa laptop mag-edit ba?
Sure, nak. Thank you, ha. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you.
Thank you very much ha, sa standby diyan. Oh, mega love shout out. Magandang morning kay Antonia Ursua, the fan of Lakay Music Lovers. Maraming salamat. God bless you always. Wala munang music. Bawal muna. At para makagraduate na ako. Naglilinis ako ng CPR.
naimbag na bigat mo, men. God bless you. Ag-edit na. May matartarusan nato pag-edit. When nako, awan anak met na panjay tindahan. Pagriing ko kan tatay alas 7. Yung kasako na wameti ko ko ito ag ming. Ato ini adali ka ato agedit. Sayang gimatang ti akangin nga laptop ta dagiti ubing ki agsapol dati laptop ta handa kanong marigatan da kano agedit ta cellphone ki pakasabtan damay. So nga siyaklatan. O met obra tapno ada pagliwliwaan dito ini. Nak, thank you ha. Thank you very much, Nak. Oh. Iswar, thank you, Nak ha. CCCB, thank you very much. Sugarot? Ato ini iso nga ajay ko ha. Ajay sekretaryo idi danak kita hepe ta barangay. Hinire ko isuna 200. Kada rumwar isuna ti trabaho alas 5 mapanitoy aging gana alas 8, alas 9 kas guys para suro ako. Refresher lang naman ako kasi dati ako nung nagtuturo pa ako sa training sa mga ROTC din. Marunong ako rito sa laptop kasi may dating laptop ako. I-recap ko lang. Ay, sino na tipa? Ay, kas jay. Oo. Ay, at gayam ko, nag-LS gayam ni, ni Sister Elaine. Ito, mahirap ko ito pag-edit. Kung saan ako, wala akong nabubuo. Dati, yan. Ako, nagsama-sama na yung intro, saka outro, saka yung video. Oo. Parehas kami garot. Parehas kami dua ni Kailin. Ya kamu inaayudahan sa ni isuna. Ni Bing. Ikaw talaga sexy Laban at ang may. Good morning, sis Mali, friend. Salamat.
Thank you very much for coming. Eto, nangangalikot ng ma-edit dito sa laptop na ito. Hindi ko, wala, naghalo-halo na. Naghalo na yung balat si tinarupan. Antakin mo, nagsama na yung outro, tsaka intro, tsaka video. Nag-rumble-rumble na, oh. Nak, thank you ha. Gracia, thank you. Maraming salamat sa iyo, Grace, Nak. At nag-rumble-rumble na. Bro, salamat bro ha, Kabutoy. Oh, saan ka pa ba? Saan ka pa? Nagsama na yung pag ni-play mo, yung inedit ko, tatlo yung play. Intro, nasa gitna yung video, nasa last yung outro. Galing nga. Galing ko mag-edit nga. Oh, di ba? Saan ka pa? Play natin. Play natin ha. Dalawang intro. Very good. Sige nak, thank you nak ha. Thank you. Thank you very much nak. Ingat kayo lagi dyan ha. Galing ko mag-edit. Diba? Ano nangyari yun? Ganda na nung intro. Tapos bakit may sumingit? Bakit may nakasingit na andun? Oh, ayan oh. Idugtong nga kita. Yan. Marunong. Init ah. Rick, thank you ha. Thank you very much ha. May kasalanan ako sa'yo. May utang ako sa'yo. Oo, alam mo yung Sabado na sana na-schedule na akyat ako. Si Cutie Pie ba yun, yung kasama mo? Nung nagkantahan kayo.
Yung Sabado na yon na dapat ako pupunta sa akyat ako sa'yo, nagkaroon ng biglaang lakad yung mag-iina ko. Pumunta sila sa Lucena. Ako yung driver. Yun yung ano ni premier ko. May part 2 pa yun. Kaya pasensya ka na. Next time Tapos hinahanap ko yung bahay mo. Hindi, ba't hindi ko na mahanap? Doon sa second ano ko, channel ko. Kasi hindi makalabas si main dahil naka-playlist siya. Sexy, thank you very much God bless you always. Mwah. Rick, pasensya ka na bro Yan mo, marami pa naman araw hirap talaga ng ano. Yan. Nawala na naman. Ano ba yan? Doble-doble naman ano. Talaga. Hindi ko nasundan yung turo ng aking instructor tutor Bahala ka na dyan. Mga friend, mga kapatid, magtimpla lang ako ng coffee. Thank you very much for coming. Magandang morning sa inyo. And good Monday also.
Thank you Arturo F, thank you very much. Bro, thank you Grace, nak, thank you Nagpainit lang akong tubig. Ayos na? Mainit na? Oy, coffee muna tayo. Hindi ko na naaalala nagkape. Nine people in the house. Magandang morning. God bless you all. Sis, nak, salamat Okay lang, nak. Biswar. Sis, baka meron pa kayong ginagawa dyan Unahin nyo yung ginagawa nyo dyan. Alam ko naman nakatambay kayo dyan. Okay lang, nak. Biswar. Sis, baka meron pa kayong ginagawa dyan Unahin nyo yung ginagawa nyo. Okay na yan, nakatambay. Alam ko naman nakatambay kayo dyan. Nagpa-practice ako mag-edit. Oy, JT Ban. Usamis. Thank you very much for coming. Thumbs up mo. Thank you very much. Bang. Sexy. Thank you very much. Thank you very much for coming. Thumbs up mo. Thank you very much. Bang. Sexy. 12 million in the house of Lakay, music lovers. Maraming salamat sa inyo. Oh, ganda ng aso mo rito JT Oh, ganda Oh, thumbs up na ako
Good job. Yan yung comment ko. Galing ah. Hello, mega love shout out. My friend. Paayuda, baguhan lang ako. Halika rito, halika. Halika, my friend, takurutin ko yung singit mo. Baguhan, ha? Magandang morning sa iyo pala, magandang morning sa iyo. God bless you always, ha, my friend. Dancing Filomena, the comedian, YouTuber, my beloved friend, sister, Dancing Filomena. Oh, di ba? Oh, di ba? Good job. For good vibes, di ba? Lang, my friend, ito. Nagkakape ako. Black coffee ako eh. Ikaw, dyan sa Australia, anong kinakape mo dyan? Siyempre, tate, di ba? Di ba, my friend? Ako dapat ayudahan mo. Baguhan ini. Di ba? Good morning, Kuya Lakay. Good morning to my beloved sister. Nagkakape ka. Oo, nagkakape ako. Sigurado, baka sabay tayo kung kagigising mo lang. Oh, di ba? Laging parehas. Milk. And that's good. Meron akong anong tawag doon sa milk ng wag namang matanda ng may edad na. Yan, bagay sa iyo yan yung milk. Mega love shout out sa lahat. Good morning coming from May Rivera. Kabutoy, sabi ni aking friend, Dancing Filomena. Baguhan din siya. Ay, ganon? Dancing Filomena, mega love shout out po, madam, coming from May. Allergic ka. Hindi naman. Ayaw ko Ayaw ko maggatas. Dati naggagatas ako at saka nagkakape ako ng 3-in-1 tumataas ang sugar ko kaya ininto ko kaya ito, black coffee na lang kasi hindi pwede wala akong kape. Naku, sumugod na. Sumugod na ang mga batikan. Ang daming mga baguhan dito coming from Dancing Filomena. Wengs Mix TV. Ate Dancing, hello. Hoy, Kabutoy, coming from Weng. Dancing Filomena. Mama, kasabi ni Kabutoy. Si Kabutoy, si May, si Weng, mga baguhan sila. Oo nga. Baguhan kahapon, nung may hapon. Kiss you, hoy! SG, hoy! Coming from Kabutoy. Good morning, everyone. Coming from ako, si Modi. Thank you very much for coming, my friend, beloved friend, Modi. Bing, thank you very much, Bing, my friend. Mylene, thank you very much for coming. Sis Mylene, coming from ako, si Modi. Good morning, host, at sa lahat, coming from Mylene. Wengs Mix, ako si Modi. Mylene D channel, thumbs up. Thank you, my friend. Kisses you. Hoy, coming from May Rivera.
Sis Modi, mega love shout out. Good morning. Coming from May Rivera. Dancing Philomena, musta na kayong lahat? May, Weng. Ako si Modi, Sis May. Uy, Mansueta. Wala kang bahay. Kumusta? Sino ito? Sino kaya ito? Si Mansueta. Please be recognized, my friend. Anyway, naku na, hindi ko na nahabol. Sis Eleniel, mega love shout out covering from Weng. Still guwapa pa rin, Ate Dancing. Yahoo! Ito, naglilinis ng YouTube, parehas tayo. My friend, Dancing, Philomama. Weng's Mix TV, Z, Channel Huy. Good to hear na guwapa ka pa rin. Nox. That's good. Sis Bing, matulog ka na. Uy, umaga na. Diyan. Hehehe, coming from Mylin. Ako yung kapitan lagi kay Ate Net. Kapitan. Ayan. Alagaan mo yan ha. Yung damit mo. Levi's yan. In-order ko sa, ano yan, sa Japan. In-order ko kay Zeyan sa Japan. Pinapackage ko rito. Wegmix TV, huy. Ha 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 ha, coming from Z. Madam Marida, MLSO, coming from May Rivera. Sis Marida, Spot. Totay. Ikaw pala yan? Naku, Arturo kasi. Siguro, yan yung pangalan ng love mo, no? Arturo. Oh, patusok yung ano, yung kay Dancing Philomama. Pero dahan-dahan lang daw. Pag nagtusok kayo ha, dahan-dahan kay Dancing ha. Dahan-dahan lang ha, pagtusok sa kanya ha. Baka masaktan daw kasi. Uy, 22 thumbs up, my friend, Dancing. Oh, notify na ako. Notification na ako ha. Notify na ako dyan. If ever na may time, pag wala, sorry my friend. Wow. Unang-una si ano rito sa iyo Si Sexy Dancing Mama. Unang-una si Sexy sa iyo dito. Siyempre ako pangalawa. Di ba? Diyan sa premiere mo, May 22 at 8:30 p.m. ang nauna na rumisponde ang Sexy kong kaibigan. Siyempre ako pangalawa. Ano ba yan napipindot ko? Kapipindot. Of course. Sabi niya. Sino si Sexy? Ay, akin lang yun. Ako lang may-ari nun. My friend. Pag merong labanan, takbuhan sa mga premiere, pag ni-type ko yung Sexy, alam na niya na siya na yun. Kasi ang hirap kasi mag
mag-type ng pakahaba, tapos ang bilis pa nung LS, di ba? Agoy, magkasunod tumusok. Uy, ay kalami man, uy. Dancing fellow mama, ha ha ha, sabi ni Sir. Kumusta mo ako kay Tonet at kila ate Metnet? Uy, Mansueta? Dineros? Ah, okay. Mansueta. Okay, I got remember you, ha? Well, mamaya, ma-remember kita. Salamat sa thumbs up. Ano yun? Bilis, ha? Mami. Ah. Sa akin, ha. Thank you. Then, sa'yo, my friend, dancing, fellow mama. Susan Adornado Vlog, thank you very much for coming. Good morning too, and God bless you always, my beloved friend. Susan Adornado, baby. Si baby. Oh, more clue, ma-remember na kita. Ha ha ha, naguluhan na rin si host. Oh. Oh, kasi mukhang kilala namin to si Mansueta Dineros. Baka pumupunta ron sa tindahan ko. Baka friend ni ay, gani, ay sus, ginuuman oy. Baby. Oh, thank you very much. Gawa ka ninong YouTube na oy. Di ba? Lagyan mo ng picture yung mo kung YouTube na yan. Tapos mag-upload ka gani ng Yeah, I remember na. Kaya nga Oh, di ba? Oh, thank you very much. Kaya lang sis, hindi ako makakanta. Hindi pa ako makapag-music. Kasi naglilinis ako ng bahay ko. Maybe one day, graduate tayo, kailangan presentable. Ano bang mga tinda mo, host? Mga baboy, my friend, gulay, grocery, pangkusina. Yun, mga papaninda. Tignan mo doon sa pasyal ka sa bahay ko, my friend, Dancing Pelomena. Makikita mo doon si Boy Tindero. Sari-sari, yes, coming from Weng Mix. Sari-sari ba? Ay, bro. Ayaw mo? Puntahan kita dyan. Ipatimbang natin lahat yung bakal mo. Laking pera yun. Ano ba yun? Nag-ano ka? Inventory ka? Dami ng mga bakal mo Pero wag ka, hindi ako umaten sa premiere noon, pero in fairness the whole video pinanood ko, pati ads. Tinusok ko pa yung ads mo, di ba? Kaya lang, ipatimbang na natin yung mga bakal ko, kadami. Namasyal ako, kala ko country lang yun. Oo, malaki yun. My friend, Kabutoy, sayaw tayo, kaso wala music si kuya. Kaya nga konting-konting tiis na lang. Mag-music din tayo.
Pero in fairness ganda nung ano yan, so ibig sabihin, company ninyo yung ano na yan, bro, Kabutoy, no? Huwag ka na magpindot dyan, gawa ka na lang, makinig ka na lang. Kasi napakaraming, ano ba yun, mga parang, kalakal ba yun na ano, yung tawag nito, yung parang basura na tawag doon. Yung pinagpilian na ba? Hindi ka pa morning, hindi pa hindi pa. Pero konting kembot na lang, konting so dancing sa fellow mama. Oh, tapos na 'yon. Konting-konti na lang. Well, Mix TV, bawal na muna magpa-chacha si Kuya Lakay. Lapit na siya mag-disco, SGO. Tama. Si CSG, siya rin ang isang nag-advise na wag muna, tiisin ko muna, walang music. Hoy! 16 million in the house of Lakay music lovers. Thank you very much, my new friend, Kapsat, Manang, Ading, Tiny Woman too. Thank you, Thank you, Thank you, Manang. Ikang kadbadong. Thank you very much, Tiny Woman. Thank you, Manang, Thank you very much. Thumbs up, Dan, Lakay. Ay, thank you, Ading. Kapsat. My friend, Henry Boy, TV Vlog. The super mechanic. Boss Henry, may galap shout out. Coming from May, Dancing Philo Mama, naghintay ka na lang pala kasi may nagkarga sa'yo. Wala sis, nasa akin na uli kasi naunawaan ko naman, siguro nagkakaproblema yung system, hindi nila nakakargahan tapos binawasan pa. Pero anyway, thank you very much for that. And tayo, professional tayo nag-iisip. Ngayon, kinuha ko uli, umaangat uli. And that's good. Ganyan lang naman ang lahat naman ng problema, always may solusyon yan. But we fight and love each other. And that is the motto of Lakay Music Lovers. Naimbag nga bigat mo, amen. Yung amen, kunani Apo Henry Boy, TV Vlog. Pakitusok lang si Dancing Philo Mama sa premiere niya. Pero dahan-dahan lang. Yung may mga premiere dyan, pwede niyong ibaba rito at ipatusok natin. Masakit yun, biglaan. Oo, kasi sabi nga ni Dancing Philo Mama, pag tumusok kayo, dahan-dahan lang kasi baka masaktan. Diba? Iswar na, salamat Sis, Sibit, thank you very much. Dahan-dahan lang daw pagtusok. Ay, sis, Nak, Iswar, kung meron kayong dyan, yung upload ninyo na ibaba nyo dyan, patusok natin. Masakit yung biglaan. Dan sa nakapin, Lakay. Thank you very much, my friend. Apo Lakay, Henry Boy, TV Vlog. Idahan-dahan kuya para hindi mabigla. Kaya nga Meron din ako upcoming siyempre naman.
Huwag ka nang mag-atubilin. Don't be hesitate to drop your upcoming, my beloved, sexy. Go ahead. Go, go, go. Drop your upcoming. Pero hinahanap ko nga, ilang beses na ako pinuntahan yan, makatusok eh. Hindi na pwede. Oh, meron pala si Mylene, oh. Mother, dancing, nangangawit ka na dyan. Charis. Haha, sexy, hello, sexy. Do you know, sexy, what I said? Weng's Mix TV. Do you know her? Who's sexy? Yes, of course, you. You are sexy also. Maybe Mylene. The channel also is sexy. Maybe Dancing Pilomama is also sexy. Who are they? And who are the sexy what I said? Dan Mylene, magaling ako, tumusok. May panusok ka? Ayos ah. Uy, may bahay na, may damit na si kapsat Tailuman, ba't wala pa? Ayan na, may damit ka na, kapsat, tiny woman. Nak, thank you very much, Grace. Dan sa nakapin, coming from Dancing Pilomama. Paturo si Weng paano maging magaling sa pagtusok. Instructor ako dyan. Oo, legit tutor ako dyan. Oo. You can hire me for free. I can't teach you how to tusok-tusok, inject. Salamat po sa mga patusok nyo, guys. Coming from Mylene. Mylene, bakit now lang ako nakadikit sa'yo? Dancing Pilomama. Sige ba, Mylene? Ha, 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 ha. Oh, di ba? Sana all, sir. Oh, di ba? Dikit ka na ba sa akin? Oh, di ba? Okay, andyan, habang nandyan sa baba si Zé, yung Ilaniel channel niya, yung may niya, pakitusok naman. Oh. Meron din ako, huy, tusukin nyo. Sige, mamaya mo muna ibaba, baka hindi ko mahabol. Pagka maibitay ko si Zé. Tapos na kayo kay Mylene? Pa-inject naman sa kanya. Pa-inject. Paturok. Ano ba yan? Patamsak naman yung kay Mylene. Tusok na, Pin. Nako, natusukan ka na ni Kabutoy, Mylene. So, thank you bro sa tusok kay Mylene. Dan J, sabi ni Pilomama. Abangan nyo na siya dyan. Okay na ba kayo kay kay Mylene? Si J naman, ipin natin. So, yung mga hindi pa nakatusok, go to channel na lang ha. Lakay. Dancing Pilomama. My friend na kalok din.
Biswarnak, thank you very much. Huwag muna isabit, sir. Self-service lang kami dito. Unahin mo lang bisita mo, sir. Ha, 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 ha. O, hindi pwede yun. Siyempre, love-love ka din nila kay music lovers. Pare-parehas. Nakaraan pa po, Madam, Dancing Kilo Mama, saan ba kita nakita? Kay Sis Evie ba? Yun o kay Sis Marian. Nagbaba ka, bahay, pinuntahan kita agad. Hehehe. Coming from Milo. Iba-iba na ang pinagsasabi mo. Iba-iba. Ganun ba yun? O yan o, nandyan na yung upcoming pabilisan na lang tayo, ha? O, tapos na kayo kay Ze. O, go to channel na lang, ha? Isabit naman natin si Weng, ha? Baka mamaya, di ko mahapol, ha? Rona, magandang morning sa'yo, ading. Uy, ba't ganun? Ay, tama. Akala ko, nagluko na naman. Uy, nakasabit na pala. Aha, kanina pa. Oh, kanina pa nakasabit. Ito na nga, pinalitan na natin kay Weng. No worries, madam. May bakas ako sa frame mo. Ata yun. Di ko na matandaan. Di mo lang ata napansin. Coming from Miley. Walang anuman, Ze. Coming from Tiny Woman. Dancing Kilo Mama. Thank you. Miles, my friend, thank you very much for coming. Mylene, the channel, dikit na po. Ako, coming from Kabutoy Uri. Yan, very good. Magdikitan kayo dyan. Dan, OFW. Coming from Tiny. Z channel, Tusok Dan, Sis Mylene channel. Dan channel Z, unang dikit host. Okay. Basta maglagay lang kayo ng bakas. Babalikan kayo niyan. Mali TV Vlog. Dan to you, Z. New, dikit sa'yo, Weng. Ha, ha, ha. Thank you very much. Dancing Fellow Mama. Kabutoy, didikitan mo din ako. Huy. Oh, coming from Weng. Sis Weng, Tusok Dan. Ano, May? Patalikot? Ayaw ni SG ang ni Weng Mix ang patalikot. Gusto niya paharap. Ay, gusto niya pala patalikot. Mali. Ate Dancing, new friend. Ha, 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 ha. Yes, sige lang, magdikitan kayo. Nako, lumamig na yung kape ko. Ate Dancing, new friend. Ha, ha, ha. Oy, my friend. Dancing Philomama. Yung RCM ko at sa Kalakay Music Lovers, nakadikit sa'yo yon, matagal na. Kaya, dikit na dikit tayong dalawa. Dan sa nakapin, mix. Coming from Mali TV. Sir Kabutoy, ulit, dikit na din ako sa'yo nung pumasok ka sa frame ko. After nun, sinugot ko agad bahay mo, sir. Hehehehe. Coming from Mylene. Okay, that's good. Okay lang. Thank you, Mylene, Thank you. Okay lang yung kape. Lumamig. Basta hindi lang ang relasyon. That's good. Real talk. Well set ka, my friend Weng. Mali TV Vlog. Dan sa'yo. Coming from Z. Dan sa nakapin. Weng's coming from Mali. Mix TV, ha ha ha, coming from Z. Tama sis Weng, ha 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 ha.
Hirap lang nakayuko ah. Opo, Mylene, the channel, dati na po, tayong dikit. Coming from Kabutoy Rig. Nag-crash ba yung ang YouTube mo? Coming from Dancing Pillow Mama. Nag-crash. What do you mean, my friend? Nag-crash ba ang YouTube mo? Address to where? Host, Kabutoy, Mylene, Mali, Z. Your message, my beloved friend, dancing. Okay. Pero okay na. Dancing, my friend. Okay na. That's good kung okay na. Sad kapag hindi. Salamat, sir. Nakabalik ako. That's good. Di ba? Okay lang 'yon. At least nakabalik ka na. Very good, very good. Tambay muna, host. Naglilinis isda. Okay. Sige lang, sis. Thank you very much ha. Sis Bing, thank you very much ha. Mega love shout out to all coming from AAA, Canada. Put down muna kuya, yung sa akin. Sige, sige. At patusok ko naman yung aking frame. Baka sakaling may gustong tumusok sa aking premiere, matagal pa naman to. Kasi kalami man ko'y ang matusok. Yan, tapos na kayo kay Weng. Palablab naman kay Lakay, patusok. Dan, kuya, ay kalami man, oy. Kalami man yung tusok mo, oy, sisi.
Agoy, yup-yup na naman. O gani, dili man ako magkalakas pag wala ganing vitamins. Tilapia, madam, dancing Filomena. Uy! Kalami man yan. Uy, Mylene, tilapia gani. Oh, walang pinagkaibahan yan doon sa ulam kahapon na nakimarites din ako na ulam na tahong. Ngayon, tilapia naman ang iyong kinikiskisan, nililinis. Wow, kalami man. Uy, Biswarnat, sis, Bibi, thank you ha. Thank you very much sa inyong dalawa ha. Gabi, sis, Weng. Unsa man? Sis Mylene, unsa man gabi? Agoy, giatay naman o, sis Weng. Isa lang, yub-yub oy, pampalakas. Dan sa premier mo host, thank you very big. My friend, Mali. Bro, salamat ha, yung trabaho mo dyan, baka mamaya, pag talikod mo, ikarga ko lahat yung bakal mo dyan ha. Ipatimbang ko. Gabi ako tumusok, Mylene, abot sa likod. Wow! Sus! Giatay kalami man, oy, gabi pa. Giatay, uy, kalami man yan, gabi tumusok. Ginoo. Giatay, uy. Ladies and gentlemen, 13 people in the house of Lakay music lovers. This conversation is only for our good vibes. Although it's light green, you must be understood for our good vibes, pampagana, just for fun, our conversation. No malicious, my beloved friends or my visitors in Lakay. Music lovers, thank you very much, and God bless you all. I appreciated those assistance you gave me today and Monday. Thank you very much. I always pray your channel to be grow and support each other. You must be first doing your personal responsibility in your house or in your loving family. Thank you very big for coming and support Lakay Music Lovers. 16 viewers in Lakay Music Lovers. God bless you all and we love you all. Thank you very big sa inyong lahat. Number 1 for Counselor Lakay Music Lovers. Yes, I admit that because ever since in my service before, I am a counselor. But sometimes, of course, nobody's perfect. We are all human beings to commit mistakes. That's why nandun yung pangunawa at maluwag na pagtanggap sa ating puso nang sa ganon ay wala tayong masasaktan kahit isa. So if ever, just because of our emotional, we cannot avoid. So if sometimes past a few hours, few days, we realize that we are commit mistakes. So again and again,
Love each other must be understood. So, unawaan natin ang bawat isa. And that is a good practice of an individual. Especially my brothers and sisters in YouTube community, no other people who give an assistance to every one of us, kundi tayo-tayo. So again and again, God bless you all. Ganun lang, tuloy lang, laban lang. Pag may gawain tayo, gawin natin yung gawain natin kasi hindi natin pwedeng ipagliban yan dahil responsibility natin yan. Now, pag meron tayong spare time, go! YouTube! O, di ba? And that is a good practice of a YouTuber. Again and again, thank you very much. God bless you always. God always be with you and your loving family. True. Coming from Mylene the channel. Love each other and please don't please each other, please don't love your neighbor. That's good. I like your style anyway. And that is good vibes also. Oh, di ba? My friend, beloved friend, Sisi Weng. Yub-yub again. Lumalakas kasi ako pag yumuyub-yub. Oh, di ba? Natawa tuloy si my friend, Mali. And the answer of my beloved sister, Mylene the channel, to my message, true, meaning, talagang totoo. Di ba? Anyway, after this, my WhatsApp, maybe every other day na lang ako para naman doon sa spare time ko, kasi spare time ko kasi 3 a.m. ng madaling araw, gising na kami mag-asawa. Pupunta kami kumuha ng paninda namin sa Balintawak ng gulay para fresh. And makarating kami sa tindahan is almost 5:30, 6 a.m. And after we displayed all goods, exit na ako, punta na ako rito sa bahay. Dito naman ako sa music room ko mga likot at mag-live. Just because of my WhatsApp. Ngayon, yung mga cellphone na yan na bali 5, bali 6, isang laptop, 4 na cellphone. Yun ang piniplay ko day and night. So, ngayon, viewers muna sila, hindi muna sila manuod, hindi muna sila mag-play. That's it. And after that, pwede naman tayo mag-play sa mga iba na kailangan nila ang WhatsApp. Kasi kung matapos na yung WhatsApp ko, just to update na lang, every other day na lang ako mag-live. So, tapos yung mga ibang sundalo ko makasupport naman sa iba na nag-LS. Ngayon, doon sa iba naman na walang mapasukan na mag-LS, pwedeng bumisita sa mga bahay-bahay at tumambay. And that is the objective of Lakay Music Lovers here in YouTube community. So, thank you very much for your support. Again and again, God bless you all.
I think Maylin and Mali nakarelate sa don't love your neighbor. Yes, of course. Tumawa sila eh. Nakarelate sila. Di ba? Eh ako nga, na-pick up ko kaagad eh. Pero, hindi natin maiwasan yan. Sometimes, other people, they love their neighbors. Kaya nga kung minsan, if we go to a philosophy regarding the words or motto, love thy neighbors. Pero kung dalin mo sa pilosopo yun, mayroong green, may mali, di ba? So anyway, depende kasi sa, kasi individual differences yan. Hindi naman tayo pare-parehas ng isip. Kasi marami rin, kasi nanonood din tayo sa mga social media, marami din magkapit-bahay, nagmamahalan, di ba? Pero ibang pagmamahalan, yun yung point mo. Okay. This is a one advantage. This is my study regarding those people who are in the YouTube community. No? Look, it's a very nice. Now, I set an example to those kabataan barangay, di ba? I'm very sorry to speak English, no, para maano din, baka mamaya may mga bisita rin tayong foreigner. That's why I speak English, no. Our practice, especially our government, they establish during vacations of schools. Why? Of course, those kabataan barangay, yung mga teenager natin, wala silang gagawin kasi bakasyon, walang aral sa school. So, the government implemented liga ng mga barangay for kabataan. Of course, kahit sa mga adult, no? Bakit? What is the merit of this? Para maiwas sa anumang masamang bisyo ang mga bata. Just because they convince themselves to join the sports, basketball, volleyball. So, ang utak nila ay nandun sa sports. Pero pag nakatambay sila, makakaisip sila ng hindi maganda. Now, ano natin sa YouTube, tayo, especially those like my age, pag ginawa mong libangan ang YouTube, hindi ka magmumukmuk dyan sa gilid, sa tabi, kasi wala kang alam na gagawin dahil wala ka namang magawa dyan, kundi maglinis-linis. Ngayon, kung may bakuran ka, katulad ni Sister CB, at saka si Lola, yung taga Batangas, na meron silang vacant lot or backyard na malaki, they are cultivating their soil, they plant a vegetable. Libangan yun. Now, tayo, ng mga walang libangan na iba, we are here in YouTube. So, just for fun, and gathered some friends. Di ba? So, it's a very nice, di ba? Katulad yan, sa akin, wala naman akong alam na i-upload, kundi mga nganta, and also, tulong sa aking puso yon. Dahil lahat ng mga ngantang tao ay maganda ang path ng kanilang puso.
Dahil sa kakanta nila, yung masamang hangin sa loob ng kanilang puso ay lumalabas. O, di ba? So, good vibes. O, kayo naman, na iba yung content nyo, siyempre, abala kayo, uy, wala akong gagawin ngayon. Kaysa magmukmuk ako rito, makaisip pa ako ng masama. Ay, punta ako sa labas at kukuha ako ng mga video para mayroon akong i-upload. O, di ba? So, the YouTube is a good, what we call this, para sa atin. Di ba? Yun nga, yung sinasabi ko kanina, na katulad ng kabataan barangay na pagbakasyon, kinakandak ng mga barangay ang sports, basketball, volleyball, gano'n. Just to avoid those teenage sa masamang bisyo. Di ba? So, siguro, alam ko naman, kahit kayo, alam ninyo yan. Claudio John Perry, hi, how are you, my friend? Oh, you are my friend? If not, you can friend me. Ano ba yan? Sisira na tayo sa English. Dumudugo na ilong ko rito. Ay! Why? Ano ba yan? Ano ba yung ginawa ko? Ano ba yung pinindot ko kay Claudio? Okay. John, how are you? I'm here now in your house. How are you, my beloved friend? Oh, I see. Yeah. And I will give you a jacket, huh? It's so cold downstairs. That's why you wear the jacket that I gave to you, my friend, Claudio John. Yeah. See? You are also music lovers, I remember. So thank you very much, my friend, Claudio John Perry, my friend, for coming. You are now a standard moderator of Lakay Music Lovers. And this is your channel or, okay. Okay. And I will hang you, to gather a friend there. Yan. Ay, ba't mali? Ano ba napipindot ko? Oy. Ibaba mo nga yung link mo si CB. Ikaw tuloy na ano ko. Yan. My friend Claudio, mga kapatid, kaibiganin niyo yan si John Perry, a very nice person also, even we didn't meet each other, but Claudio John is a very nice person also. So thank you very much, John, for coming. Yeah, I know. So you can get friend of them. Yeah, I know. You write the music. Maybe after we got a friend, I go visit to your house, your channel. That's why I know you are a composer. You are writing a song.
Again and again, my friend, thank you for coming, ha? Thank you, Rona, ha? Thank you. Dalhin mo nga ito na yung dun. Lagyan mo. Bigyan mo ako tubig, ha? Oy, ano ito, Rona? Nakatusok na ako rito. Tapos na ako dito, Rona. O, pakitusok lang yung nasa baba pa kay Rona, ha? Habang nakapin pa si ano, si Jan. Please, love, Rona. Oy, Rismar, Sisi, thank you very much for coming. Ayan, bigyan na kita ng damit mo. Yeah. Why? I see. May I ask you a favor, my friend? If you write the music, you maybe if you want, if you don't mind, you send me and I'll be the one to sing. If you visit my house, I'm also sing a song. Yeah, that is my content, singing. I stop it just because always put Lolo CPR. That's why I can't sing anymore. Maybe after my franchise to Lolo, maybe I can sing again. Okay. Did you finish to Claudio? And I replace him to Ronald. Thank you, Rismara. Good morning. Nak, thank you very much, ha. Oh, naka-recover ka na sa pagod mo. To your christening of your loving baby. Thank you very much, Nak, ha, Inday, for coming. Okay, very good. Very good. Yes, of course. My friend, Claudio. Always welcome, Thai. Thank you very much, Nak.
Dan, unang dikit, Claudio. Claudio, my friend, Mali TV vlog is done to you. So please repay him. Huh? Sakay punta? Bakit? Nang? Ano ba yun? Limutan ko. Bakit kalahati ito? Tingnan mo nga. Tingnan mo nga. Wala nga. Ayun pala. Mali TV vlog, OTW. Coming from Claudio Jan. I just connect you coming from Jan. Thank you, my friend, Claudio Jan. Oh, lobat na lobat yan. Ako ang taga, ano mo, pag huwag ka lalayo, pag may jacket. Henry Boy, kabayan, thank you very much. Ayun kaya, mabalin ajay ya, ajay naipin kon. Tapos, baba ng link, okay lang ba yon? May, thank you ha. Tapos ka na naglinis ng tilapia.
Sige, thank you. Awan ubram ya. O adda kita shop. Sige lang bro. Henry Kabayan, thank you very much. Dan sa nakapin. Triple A. Oo, yung Triple A ang main niya ha. Mali TV vlog. Triple A Canada ang ano ni Game Bob. Susukli sa iyo yan. Baba na naman. Oy, naimbag ng bigat mo. My friend, Motodoc, thank you very much for coming. No, at the new upload videos mo ta can upcoming mo ibabam ta ipatusok ta.
Baba naman. Good morning, Sis Ibi. May, thank you very much.
Jo, thank you ah. Malaing, thank you very much. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you po. Thank you, thank you po. Thank you, thank you. Miro, Miro, Miro. Ibigyan mo ng jacket si Inday Ibyang. Inday, friend, thank you very much ha, for coming ha.
Ayan, may jacket ka na, my friend, Inday Ibiang. Ross Ading, thank you very much ha. Excuse lang saglit ha.
Kayo punta. Saan? Ano naman alam ko kaya doon? Itiyakin mo lang, ano bang alam mo? Maraming salamat ha. Okay naman. Yung mga nakatambay dyan, 18 people, viewers in Lakay Music Lovers. Kung may mga palablab kayo dyan ng mga upcoming nyo, baba nyo. Jeff, thank you, Jeff ha. B, thank you ha. Yan, Miro, Miro, i-pin mo si Henry Boy. Oo. Nangangawit na si Rona dun, oh. Oh, naglawag ka ito ya. Lakay. Oh, 14 tamsak. Henry Boy. Notified. Tamsak. Ba yan? Okay. Lawak naman to. Parang parang intersection ito siguro road. When kaya, bro? Hello, Bisaya, MLS. Oy, Bisaya Kasi TV, thank you very much ha for coming. Maraming salamat, Jeff. Thank you, Jeff ha. Baka may kayo dyan. May frame kayo dyan, upcoming, baba nyo. Palablab natin. Yan palablab na lang kay Henry Boy.
Jeff, thank you ah. Uy, ano yun? Saan yun? Ito ba? Bibilis mo yung mag-joker dito. Iswar, thank you na ka. B, thank you. Sis FCB, thank you ha. FB, hello, coming from Jeffrey Santos. Dan, sa nakapin. Po, host. Mali. Ano yan, susukli sa'yo yan. Busy lang yan, nandun sa work siguro. Lagay ka lang ng bakas. Susuklian ka niyan. Ano yan, nasa Canada yan, nasa Canada. Si Henry Boy. Bro, thank you ah. Ayan, Mali, TV Vlog. Kung hindi ka pa dikit dyan, kila Jeffrey at saka kila Kabutoy Urik. Dikitan mo sila. Nasa trabaho mga yan. Basta maglagay ka lang ng bakas, susuklian ka ng mga yan. Welcome, Mali TV Vlog. Dikitan mo mga yan, ano yan? Susuklihan ka naman. Ayan si ano din. Triple A ang ano niyan, ang main channel niya. Ay, dikit mo na yata yan, si Triple A. Dikit na kayata kayo niya. Yan, sumukli na sa'yo si Henry Boy. Nasa work mga yan, andun sa Canada yan, si Henry Boy. Kung yung mga dyan, hindi ka pa dikit sa kanila, dikitan mo sila, maglagay ka lang ng bakas. Maricoy, coming from Henry Boy TV Vlog. Parehas yan, yung dalawa na yan, si Triple A nasa Canada, mga yan. Dikitan mo sila kung hindi ka pa dikit. Yan, si Miss Evie, si Evie Mix Busano. Ay, dikit mo na yata yan pala. Dikit mo na yata yan si Evie.
Nagalap shout out, pare koy. Thank you, Henry Boy TV Vlog, coming from Mali TV Vlog. Lahat yan. Dikitan mo. Check ko lang yung hoverboard ko. Lakay, ayaw mag-charge na palit na battery. O, sige lang. Sige lang, Henry. Kabayan, thank you lang. Thank you very much. Sige lang, no problem. Dan, Edimix TV. Coming from Mali TV Vlog. Sa Pure Gold tayo pupunta, di ba? Ha? Eh kung wala doon sa Novo. O sigurado sa Pure Gold, marami doon. Doon ang marami. Doon kayo diretso. Sa Novo, wala. Ah. Talagyan mo nga ng tempered to. Wala yung Infinix sana eh. Ay, oo. Sabi mo kay mama mo, bili na lang siya ng tempered ng Infinix na cellphone ko, ha? Dati-dati, Miro, napipindot ko ito eh. Bakit ngayon hindi? Ray, Snack, thank you very much, ha? Along, tignan mo nga, hanapin mo nga ba kung anong napindot ko dito, bakit ayaw na? Kasi nakakapag-ano ako rito eh. Nakakapag-moderator ako dati dito eh. Ha? Tapos nakakapag... Ate Prima, thank you very much, ha? Salamat, ha, sa iyong pagdating, ha? Refresh ko lang. Ha? Pwede na. Ayan lang ang nagbago. Tingnan mo. Uy. O, bumalik na. Kaya lang ng ganito. Baba mo. Hindi ganyan.
ganito. Lumaki naman. Ba't gumanon? Oh, ba't gumanon lang? Oo. Tapos napunta rito. Ito? Copy. Stats formats. Hindi ko man kasi alam yung mga gamit nito. CB, sis, thank you ha. Iswar na, thank you, thank you. Ito. Ba't ganun? Ba't hindi ako nakakapindot dito? Ano? Oh. Lagyan mo. Ay, yung sa'yo. Iwan mo yung sa'yo. Yan ang palagyan mo ng temper. Mira. Daan kayo. Paalala mo. Pero mas malinaw tong ano, Infinix. Pwede rin, pang live yan.
Thank you, Jeff, ah. Henry TV Vlog, done. Coming from Jeffrey Santos. Oh, hindi ko na maipindot dati, napipindot ko eh. May something wrong dito. Si, Mira. Tawagin mo si ate mo. Kain na. Ay, gano'n. OTW, Jeffrey Idol, coming from Henry Boy. Saglit lang ha, ano ko lang yung aking lulutuin ha. Bro, salamat ha, saglit lang, luluto na ako.
Tignan mo nga yung niluluto ko muna. Ay na, Jomar! Kapsa, ni nagpintas paytay. Tugaw na. Naimbag lang nakapasyar ni Maldita. Anak, pudtutik katasin mo. Luluto ah. Jomar, ang luluto ah. Dikitam eh. Ni Triple A, ada Canada. Atani ni Kabutoy. Atani ni Jeffrey, dikitam dagita. Allah, sige. Maranaam. Si Maldita. Maikan. Maikan ta tapno. Makitam ti espada nila kay. Natabi, may espada ni nakabitin din. Atani ni Jomar. Atani ni Tiny Woman, Ilocana may ata. Uri atani Rose. Atani. Ayan ata nila Biswar NCB. Dikitam suda. Ay kasday, mangtet ni kwa, ni lolo ti saba. Iki parsyakan na kita. Kudutik tupay silang mo. Kasday. Ati wena, okay na mga atami lakay mo, kakaasikan niyam. Baka puro kudtot mo ta sa bana. Ay kasday, ay manumek na, ito na. Dapat lang rin, Buray ka ba sita, nag-break time na. Ay kasday, thank you thank you for coming, Madam Titi. Wen, Titi, kampay tis. Doble mata, double mo ata, bigkas mo titi. I-double mo nga, bigkasin at tati. Dahita titi, double, ti araramidin kita. Talaga nga at titi ka. Titi, tayo ni, di ba? Titi ni, lakay ko kunam. Kudutik tasin lang na kunam. Gawin ka ba sita, baka namaksita di lutuik nga ka. Adobo nga sitaw, ti sidak. Ang luto at ti adobo nga sitaw. Yes, thank you ah. Tiny Woman, thank you very much ah. Ay kasyan. At kwentuhan kayo ni Juan, ni Tiny Woman. Ilocana may ata, ni Tiny Woman.
Ata ni Jomar, Ilocano ata. Ilocana, maldita na bakla. Pero nasimpit ata. O, ata ni. Pukaw ka lakay. Wapo, mangal daw tayon, kunam. O, diba? Wen, maldita ata. Tapos, nakautto. Tangiwa na, ang kupay nalpas. Wen, maldita ata ni Jomar. Pero nasimpit ata. Tiny woman, nasimpit ata ni Jomar. Nalaingat at pakatawa. Bro, thank you bro. Abotoy, thank you bro. Kitam ning. Ano manin taga Wensa taga Samatyon sa iso na ni Joma. Nakapik-pikil manin toy imakon nukasta wen ay na ako ay wen dayang nagilyan. Taga nagilyan Isabela iso na. Kitam ni ti kamaldita na ni makapik-pikil manin kano agi ima na. Nasimpit ata tiny woman ni Jomar. Nalain nga at pakatawa si ka. Ismar, thank you na ka. When, sinirit ko nilakay ko. Itatay, kam ijay balay. Nakalabos met. Dimpay na. Inarako. Urayin na kan sama din. Yan. Oh, Jomar, pakitusok mo man natin anak ko ni YouTube ni Rismar. Ay, ba't ganun? Yan. Pakitusok lang yung, yung kay Rismar. Upcoming niya pala to. Tamsak na ako, Rismar. Nandito na ako. Yan, tusok, Evie.
Thank you, Vi. Ay, taba. Inpin mo? Oo, pakitusok bulatan. Ano, pagkikabel kati bakas, tapno subliana na kami. Dikit kami, Ibin. Ay, ta. Dikit mo na pala yan. O, sige. Saglit lang tignan ko lang yung niluluto ko.
sitaw. Ri, thank you ah. Inakon, tanalpas, break kon ako. Wena, wen kaksat, Jomar, ingat ka dyan ha, ingat. God bless you always, my friend. Ingat ka dyan, ingat. Maalindog Pai. Thank you very much, Maalindog, my friend. Yes, thank you ah. Jomar Dan, coming from Jeffrey Santos. Nagluto din ako tayo. Oo nga. Nag-adobo ako ng sitaw. Sige na, sige. Enjoy your foods for dinner. And mamaya din naman, mag-lunch naman kami. Tapusin ko lang yung Sis Evie. Mega shout out coming from Wayne. Grateful support. You're welcome, co-host. Dan sa nakapin-host. Thank you, thank you. Oo. Yun ang niluluto ko. Pinamantika ko muna yung baboy. Yung talagang parang crispy siya. Yung parang crispy na yung nahiwa-hiwang baboy. Saka ako nilagay yung sitaw. No. Teka, titignan ko lang ha.
Meron kayo nabili doon? Rona, thank you ha. Naimbag pa ita makadugdot ka dita, adeng. Hoy, babae. Tulog ka muna dyan, baka wala ka pang tulog. Malen, tulog ka muna, wala ka pang tulog. Okay lang ako rito. Di pa natutulog si baby. Si Len, tulog ka muna.
what happened to your laptop. Uy, Faith! Thank you, ha! Thank you, thank you. Excuse me. Zen, thank you, ha. Sexy. Ewan ko kung... May, thank you, May, ha. G, thank you. Di ko alam kung paano itong ano. Ba't hindi ako makapindot dito sa ano? Dito sa mga... Sa inyo, kung gusto ko ipin. Hindi ko maipindot dito sa laptop. May napindot siguro ako rito. Wala kasi sa bundok ito eh. Kung gusto ko magpin, gusto ko magpa-jacket, hindi ko mapindot. Dati napipindot ko ito eh. Ngayon wala na, oh. Ayaw oh. Oh. At saka kung pupunta, excuse me, pag pupuntahan ko yung bahay nyo, oh, ayaw na. Ala. Playback quality. Auto. Wala naman. Chatter mode. Autoplay. Subtitles close. Caption unavailable. Wala oh, ayaw. Ay! Halika. Dati kasi, pag ni-click ko ito, nakiklik. Halika, halika. Ito, to. Marunong ka ba dyan? Ito, pag ni-click ko, dati, nakiklik. Pero ngayon, oh, wala na. Oh. Try mo right-click. Wala, oh, ganyan. Hindi kasi right-click ang ginamit ko dyan. Hindi mo yung pangalan nito. Ito? Kasi, oh, ayan. Oh, ayaw mag-ano, di ba? Oh, mag-ganyan lang siya. Ayaw, oh. Oh. Hindi niya rin nga daw alam eh. Iswar, thank you ah. Thank you, Naka. Mega love shout out po tayo. Thank you very much, Naka. Wala eh. Ba't ganun? Hindi ko dati kasi napipindot ko ito eh. Pag ni-click ko itong mga pangalan dito, napipin ko eh na gagawa ko ng standard moderation. Pero ngayon ayaw oh. Katulad nito si Zeo. I-click ko siya para
magpunta ako sa bahay niya. Ayaw oh. May napindot siguro ako rito. Tingnan mo nga kung nagising na si Jay. Lay your viewers wait in. Start call. Ask a question. Option. Add option. Ask your community. Oh. Wala naman. Jeff. Thank you, Jeff. Ayaw. Engage with your audience. Oh. So right-click open image in new tab. Save image, copy image. Copy image, then edit image. Wala naman dito. Zer, musta? Coming from Evie. Evie Mix, dating dikit. Tusok na lang ako sa video mo. Coming from Jeffrey Santos TV. Ay, baka doon. Ay, hindi naman. Hindi naman. New tab. Oh, wala. Dito. Oh, wala rin. Deswar, Nat. CB, thank you ha.
Uy, o bali tatlo pala ito sila ano. Yung Sablawan family. Si Sis Biswar, saka si Sis Sibling. Ay si Sis Biswar at saka si Biswar Sibling. Thank you sa inyo mag-iina. Thank you very much. Tatlo sila. Dan, thumbs up po sa nakapin. Thank you sis ha. Thank you sis ya. Thank you very much. God bless you always there and your loving family. Kung may mga upcoming kayo dyan, ibaba nyo ha. Nak, Biswar, kung may, excuse me, kung may mga upcoming kayo dyan. Hirap talaga nitong hindi kabisado. Pindot-pindot. Gising na si ate mo? Gising na? Sabihin mo sa kanya, bakit hindi makapindot dito? Ayan o. Tawagin mo siya. Tignan mo daw yung ano ni Tito Ham. Tawagin mo. Tawagin mo. Hoy, Kuya Fuji! Thank you very much, friend. Thumbs up dan sa nakapin. Thank you very much for coming. God bless you. Mega love shout out coming kay Kuya Fuji. Bro, thank you very much ha. And lahat dyan, mananghalian muna kayo, yung mga taga-ibang bansa. Mag-lunch naman, ay mag-dinner na kayo. Jeff, thank you ha. Nak, thank you ha. Hinday. At kaya, hindi ko na mapindot o, hindi ko na
mag-click. Anak ng teteng talaga, hirap talaga ng mag-laptop. Oh? Oh? Pag right click mo naman, share at ulit visual search the web for image, edit image. Kabutoy ulit dan full pack. Ato bro, nandito ako sa bahay mo. Kuya Fuji. Ba't namang ginawa mo namang mic? Ay, akala ko. Akala ko bote yung ginawa mong mic. Oh, 17 thumbs up. Kuya Fuji. Ano ba to? Locker room, karaoke, endless love. Okay. Good song. Pag may bahay. Oo, pag may bahay pala. Pag may link, pwede pala. Pero pag walang link, oo, pag may link, nakiklik pala. Talagang siguro ganito. Hindi ko lang natandaan kanina nung ano. Bakit pag mag-moderator ako, mag-jacket ako, hindi mag-click? Viewers on Lakay Music Lovers. Sunda ko po. Bukas mo. Ngayon. Salamat. Ano yun? Out na po muna tayo. Matulog na kami. Sige lang, nak. Sige lang. Thank you very much, ha. Sundan ko po. Bukas mo ngayon.
thank you. Okay. Lagay lang kayo ng bakas, ha? Para masuklian din kayo. Ay, oo nga pala bro, ibaba mo nga yung ano. Nandyan ba sa'yo yung main mo? Ibaba mo nga yung premiere mo. Maganda yun eh. Maganda yun eh, yung sa ano, sa mga auto supply ba yun? Daming kalakal. Baba mo. Patusok natin. Ganda yun eh, pinanood ko yung buo nun eh. Tatay music. Dan, dikit. Pasukli. Ngeh. Tagal-tagal na ako dikit sa'yo, Jeff. Pati yung si RCM, dikit na sa'yo yun. Alin? Tulog ka muna dyan, kapatid. Tingnan mo, Jeff. Tagal na ako dikit sa'yo. Dito, sa main ko. Pati yung RCM ko, dikit na sa'yo yun. Ayun, pag pinindot ko yung subscribe mo, magre-red. Thank you, Jeff. Dikit na tayo rito. Matagal na akong dikit sa'yo dito sa main. Yung second channel ko, dikit mo na rin yun. Doon, suplihan mo. Thank you, Jeff. Thank you. Ross, thank you, thank you. Joke lang, lakay. No problem. Hirap talaga nitong wala sa bundok to eh. Ang laptop na to eh. Hindi ko dati. Dati, yan, katulad niyan. Yan, napipindot ko naman. Nakiklik ko na naman. Nakiklik ko naman si Kuya Fuji to eh. Dito ako ngayon ulit sa bahay niya. Eh, tinusok ko na to, pati warik pa. Diba?
Pero dito sa mga walang link na mapikbit, hindi ko mai-click, oh. Oh? Kahit anong click gagawin ko, hindi. Tay, back lang kami sa Blawan family. Love you, Tay. Love you, Nak. Love you. Oh, Nak, sige. Thank you very much, ha. Salamat, salamat. Lagi mag-iingat. God bless you all, the whole family sa Blawan. Sis, thank you, ha. CV, thank you very much, ha. Sige, Nak. This one, thank you, ha. Love you, Nak. Love you. Ingat, ingat, ingat kayo lahat dyan, ha. Jeff, thank you din, ha. Hirap, ha. Wala, nahirapan ako dito, Jeff. Wala talaga sa bundok tong laptop na to. Teka nga, saglit lang magtanong nga ako rito sa...
Thank you very much for coming. God bless you always. Thank you, thank you. Sarado mo eh. Thank you sis ha. Len, thank you sa tambay ha. Ako 28% na lang pala. Yun lang. Napaka-supportive nitong mag-iina. Thank you very much sa inyo. Wow. Yan. Ngayon, ito naman. Lobat na.
Edward, thank you na. Thank you ha. Salamat.
Bros, thank you ha.
Nak, thank you ha, Biswar ha. Si, thank you ha. May, si May, thank you very much ha. I-ano ko lang, i-abot ko lang ng ano to. Tsatsagaan ko muna. Pag may mga busy kayo ha, okay lang. Thank you very much sa inyo ha. Busy, thank you ha. Thank you very much naka. Thank you. Sige lang, work ka lang. Thank you.
boy. Thank you, bro. Thank you.
Joshua, thank you na ka. Thank you very much. Oh, kumain na ako na kanina. Kayo, kumain na muna kayo ha. Salamat. I-ano ko lang to para medyo maganda yung update ni Lolo sa WhatsApp ko. Wala naman akong gagawin ngayon. Sige lang ha. Thank you very much. Thank you.
Nak, thank you ah. Dito ako sa bahay mo. Si ano, Harry Potter at saka si ano, Tiger Hotel. Pinanood nung anak ko kanina yung si Harry Potter ang dala. Ngayon nandito ako, kasama ko si ano, Tiger Hotel. Thank you ah. Si
Thank you, Nis. Thank you. Kumpletuhin ko lang ng 8 hours. Gawin kong 8 hours. Dito ako kay Sisi May. Si Tiger Hotel, dala ko dito. Isa lang. May design na kulay yellow. Dali. Ayan. Meron? Ayaw talaga. Ayaw. Hello, sis. Yolanda, Sisi Yolanda. Thank you very much for coming. Hindi kita napansin kanina. Medyo naantok ako. Kumpletuhin ko lang ng 8 hours tong LS ko. Nahabol ko lang yung watch hour ko. Thank you for coming my friend Yolanda Salvador. Thank you. Yan, si Henry Boy, dikitan mo. Ayan, si new moderation. Ay, si new modern generation. Dikitan mo rin yan. Ay, baba na ako. Kasi, hindi mo sa laptop. Pero, ma-open eh. Hindi ko ma-open pag dito sa laptop. Diba? Together. One lang. Okay lang.
Kapila na lang. Ano ba ang cellphone ko? Bilang sa ratchet ako to. Hindi. Hindi, bilang shout out. No. Na. No. Wala, hindi. Wala. Ay, po po. Nak, thank you ah. Hindi. Go na ako. Thank you. Kumpleto ko lang to na ano, para sa ano sa WhatsApp ko. Pag ito ang gagamitin ko ay itong phone ko. Baka maya-maya mag-end na ako na. Thank you very much sa inyong dalawa ng mama mo. Ayaw eh. Ayaw na mabalik eh. Bakay. Bro, thank you ah. Ano, malapit na siguro i-end ko na ito. Naka 7 hours naman na ako. Tapos ipi-playlist ko uli sila. Salamat ah. Bro, salamat. Thank you, thank you. Nak, Biswar, thank you ha. Mag-e-end na rin siguro ako para ipi-playlist ko lang. 200 plus na lang eh. Kasi mula nung ano, bumalik sa akin, umangat ng umangat ulit.
Thank you ha. Kung sino pa nandyan ha. Bro, thank you ha. Mag-e-end na ako. Okay na siguro to.